Good morning guys! Ngayong araw nga ay magluluto naman tayo ng inabraw or dinengdeng na kalabasa, yung talbos ng ampalaya at saka itong napakasarap po na patola. Ayan, at nilalagyan po natin siya ng tinapa. Siyempre, ito po para malasang malasa po ang ating inabraw. Ayan, at saka samahan nyo ako na rin na kumain mga idol. Ayan, ang napakasarap po ganito, buhay probinsya. Tara, samahan nyo ako. At ito na nga po yung ating mga gulay, sariwang sariwa po ito, no? Bigay po ito ng ating kumpare na si Tristan Conde. Shout out sa iyo. Maraming salamat sa mga gulay na iyong pinamimigay. Sus Mariosep, dito probinsya, sariwang sariwa po ang mga gulay dito. Mabsug tayo man ng kakabsat. Ayan, at pagkalinis nga ng ating mga gulay, lalagyan din natin siya siyempre ng bawang, tiniktik na bawang. Yun lang naman ang sangkap nito, at saka yung tinapa natin na hinimay-himay para malasang malasa po ang sabaw ng ating dinengdeng inabraw. Ayan, anong tawag nyo dyan? Siyempre, magpakulo lang muna tayo ng 1.5 baso ng tubig para sa ating sabaw. At unahin na nating ilagay yung bawang. Ayan, talagang napapalunok pa ako habang nagbo-voice over. Ayan, at talagyan na natin siya ng bagoong isda. Ayan, wag masyadong madami para hindi maalat po, no? At isunod naman natin ang ating tinapa. Ayan, hayaan muna natin kumulo hanggang magkalasa yung sabaw. Pwede nyo nang timplahin niya ng pampalasa. At ilagay na natin ang mga gulay natin. Ayan, napakabilis po, napakasimple ng ating recipe. Ayan, paghalu-haluin na lamang yung ating mga gulay, yung ating bataw. Siyempre, mabilis lamang ito. 1 minute 30 seconds. Lumambot na ang lahat. Pwede na pong iserve at mananghalian kasabay ng mainit-init umuusok na kanin, mga boss idol. Ayan. Ayan, at atin nga tikman ang sabaw na ito. Ayun, sus Mariosep, napakasarap. Ayan si Mrs. Naghahanda na ng kanin natin. Ayan. So sa mga baguhan nga pala sa ating Facebook page, kung nagugustuhan nyo yung ating mga video guys, ay huwag kalimutang mag-share, mag-like at mag-follow sa ating Facebook page. Ganyan lamang po kasimple ang ating buhay probinsya na pang araw-araw. Ayan, at tikman na po natin ang ating masarap na dinengdeng. Ayan, mainit na kanin, grabe, number 1 mga boss idol. Talagang dito sa probinsya ay halos libre po ang mga gulay. Naku, kung masipag ka nga lang. Masipag kang humingi sa kapitbahay ng gulay niya. Naku, magtanim-tanim ka din kaibigan. Huwag yung puro hinihingi. Pero tayo naman guys, blessed naman tayo dahil may mga kaibigan po tayo na talagang namimigay naman ng mga gulay. Ayan. So thank you.